Dalawang kumprimadong binawian ng buhay sa pagtaob ng isang motorbangka sa dagat sa bahagi ng Barangay Gumahang at Barangay Sawang Aroroy, Masbate, alas 9:30 kagabi, December 18. Ayon kay Enz Eliza Novi Bermal, tagapagsalita ng PCG Bicol, isang concerned citizen ang nakapagpaabot sa kanila ng sumbong patungkol sa insidente. Sa investigasyon, lumalabas naman na mula Aroroy patungo sana sa bayan ng Claveria ang motorbangka lulan ang 46 na individual. Sinisilip naman na dahilan ng insidente ang malakas na hangin at nagtataasang alon. Hindi pa namin pala yun ma'am natukoy if yung bangka ma'am is nandun pa or na bitbit na ma'am. Bali kasi ma'am ang nag-rescue nung bangka na yun is isang ang nag-rescue po nung mga pasahero ma'am is isang motor bangka din po ma'am. So meron pa lang po kami na report is yung mga pasahero ang na-transfer sa port po ma'am ng CGSS Aroroy po. Puspusan naman ngayon ang ginagawang search and rescue operation ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard District Bicol, MDRRMO Aroroy at Bantay Dagat Aroroy sa dalawang nawawalang pasahero ng tumaob na bangka. Nabatid rin na walang kinuhang clearance sa otoridad ang motorbangka para bumiyahe. Bali ma'am, ang Philippine Coast Guard ma'am ay nagkakandak po ng pre-departure inspection. So kasama po dyan sa pre-departure inspection, before po maglayag ang mga vessels or motor bangka, tinitingnan po kung seaworthy po ba ang vessels or mga bangka po na maglayag sa karagatan natin ma'am. So tinitingnan po dyan yung manifesto, kung tama po yung mga nakalagay doon sa manifesto ng mga passengers, kung hindi po overloaded, yung kanilang mga equipment din ma'am sa vessels, kung kompleto, and also ma'am yung kanilang license ma'am. Samantala, nasa maayos naman na kalagayan ng 42 individual na kasama sa mga nadisgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.